Ya, agay. Na ano man ni madaman nga do kakahang mo ni nga do langgaw mo day. Maayong adlaw mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Dirigid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio. May isa ka istoryahan ta kamo pamati kamo blar. May isa ka guwapa nga maestra mga kabiyanan, mga ka-ES. Maestra namin ni. Naglimog ang ulo siling maestra. Kay man silingyar. Nabudlayan siya kuno kay ang iya sweldo kada bulan pati dugay pa kayo. Labi na gid kay kadako sa iya utang black kay man pagkapasarya pa lang nagloan dayon sa mo. Tisling yar, may impas ko ning utang ko mauntat ko pagka maestra. Albularya na lang ko. Kabalo ka mo kung anong albularya nang manugpakot, balam bulong, manugpakot. Mo nang iyang plano. Siling niya man kung mag-albularya ko, manugpakot ko, damo ko kwarta mo. Nag-untat sa pagka-maestraya no? Kag nagsulod sa pagka-albularya. Isa ka adlaw, may isa ka sultiro nagpalapit siya. Siling niya, madam, albularya ka, madam. Siling siyang dati maestra niya, to, nano ato na. Niya, mapabulong ko sa sakit ko. Dati isa kalibo, Oy! Kamahal, madam, ayuhon ko sakit mo. Pero kung hindi ko maayo, ako mabayad si mo 1,000. Believe ang sultiro di ba? Believe siya. Ayuhon ko sakit mo, bayaran mo ko 1,000. Kung hindi ko maayo sakit mo, ikaw bayad sa akon 1,000. Tisling siyang maestra, asang siyang sultiro. Kaya, game ko. Siya na, no sakit mo, Nyar, hindi ko kabatsag kung magtulon ko. Nya doklain, hindi ko ma-determine ng ginakaon ko, madam. Di mapaayo mo ko. Siling siyang maestra dati niya. Ay, kasimple siya. Maayo ka. Bibayad na 1,000 ba? Bili magsultiro mo. Ate siya, sige. Mabayad ko 1,000 basta kung hindi ko maayo. Basta hindi ko maayo, ikaw iuli mo sa akon 1,000 ako bala. Ate sige. Teka ron, ang maestra nga nagpa-albularya, nagsulod sa kwarto. Nagdala sa sang isa ka baso nga gamay. Ginbubuan niya to pare Joseph sa sinamak. Sinamak pitik damo katumbal mga kabiyanan. Pagwa to sa albularya, niya dati maestra, pagwa iya mga ka-ES, sabi niyo dadot na ba? Siya rin ang bulong mo. Nasigurado ka, madam, maayo ko. Maayo ka lagi, Ate, sige,
Basta ang siling mo sa akon, doon di ka kabalo sa ginakaon mo, doon di ka kapanabor, kag doon di ka kabatsag kung anong sabor sa ginakaon mo. Nya oo, madam, ate, sige, ari, imnan eh. Sus, pag inom pa rin Joseph, mapati kag sindi. Nya, agay. Na ano man ni madaman nga do kakahang mo ni nga langgaw mo de. Silig-sig na dati basta niya. Ayaw ka na. Bayri na ko sa klibo. Tsakto ka, langgaw na. Sinamak na gibutang ko sa baso. Ti ayaw ka na. Bayan. Ate, lakat ang sultiro gabagulmol niya, perti ba? Sige lang, buwas mabalik ko gyapon na mo. Balik ko yung gyapon, buwas, inaisahan mo ko subong, buwas ya, sigurado makabayad yung gidsakor. Di balik sa toon pagkaagat. Sige, nga nagbalik ka naman to. Nya, lain naman ng sakit ko, dam. Nya, tutunlan ko, ayaw na. Ang panabor ko, ayaw na. Ang sakit ko, subong lain naman. Nya, daw nagabungol-bungol ko. Nya, ha? Daw nagabungol-bungol ka? Yaw, dam, di mapayo mo ko, hindi. Ya, bayrin lang ko sa klibo, kaya maayo ka gin. Pero, kung hindi ka maayo, ako mabayad si mo isa klibo. Di sila isang sortiro, hindi. Na makalusot na gid ko niya. Na, dra ka lang ha. Dra ka lang kay may makanta na. Ya, may makanta na. Ya, oo, may makanta. Na sinong makanta na? Ay, may pakantahon ko. Isa kasikat nga singer, Air Supply. Isa kasikat nga banda, Air Supply na. Timatian mo mayo ha, kung gabungol-bungol ka toon. Ya, sige na ba? Tay, ini makalusot na gikon eh. Ya, pero paborito ko ganang Air Supply mo. Idol ko ganang mga singers ang Air Supply bla. Mamati ko mayo. Ti silang sang albularya. Ti ready ka na mate. Ya, ready na dam. Ready na ko. Ya, basta kung hindi mo mapabalik ang pamalamatindaan ko, bayad ka sa ako na. Oo, pero kung maayo ka, ikaw bayad sa ako sa klibo. Sige. Sos pagkanta, Pre Joseph, mapati kag hindi pagpatukar. Abi mo nanong tukar, yan ni Yoyoy Bilame. Ang tukar, mag-exercise tayo tuwing umaga. Tuwing umaga. Siliya, dam, dali lagin. Siling singal bulan. Yan nga ato, ano? Hindi mo na Air Supply. Yoyoy Bilame mo na. Dati, ayaw ng palamatindaan mo. Bayad na sa akon sa klibo. Sus, bayad naman ng sultiro mo. Hindi siya kalusot pa rin Joseph daw. Ga-expect siya, ga-Air Supply ang magkanta. Yoyoy Williaming nagkanta. Ate, siligya.
makalusot lang ko gyapon, katapusan ko ni balik ko ni buwas. Abi mo subong naisahan mo ko pero buwas mabalik ako. Tilakat siya doon Pagkaaga mga gabihan na nagbalik naman siya. Pagbalik ito niya, dama rin man ko Suling salbularya baw. Na kuhaan na ka 2,000, balik gyapon ba? Yan ano naman sakit mo? Ninidam daw lala na gini. Ya, labo naging pananawan kung di na ko kita mayo. Nagakurap ang panulo ko, madam. Ya, di ka nakita mayo. Yan di na. Siling siyang may state ayuhon ta ka. Basta isya ka kondisyon. Ano na nga kondisyon, dam? Bayri ko 2,000. Yawi, mahal na nadamaw, 2,000 na. Hindi ka magkablaka kung hindi ka maayo. Ibalik ko man 2,000 mo. Di ko di quits na ta. Di dumayo Magamon nga sistema, daway ko pirdi Di mabayad ka 2,000 o hindi ta kabulungon. Ate, sige, mabayad ko 2,000. Basta maayo mo ko pero kung hindi mo ko maayo, iuli mo sa ako na kung 2,000. Ate, game ba? Mapati ka sa hindi. Siling siyang albularya. Nyar, piyungang mata mo kay maorasyon ko. Pagmuklat mo, maliwat ng hitsura ko. Amo na yung pinakakatapusan ko nga orasyon nga ipakita si mo. Sabi mo ang hitsura ko karon nga daw 50 anyos na. Ang makita mo sa pagmuklat mo daw kahalimbawa ako sang isa ka matahom nga diwata. Siling sing sultiro, bate okay Basta hindi lagi ko karon maayo ni. Makabayad gid man ni sa 2,000 ba? Ate, sige dam, sugot ko. Pero namin maorasyon siya. Pagmuklat ko kuno. Magmuklat ko, mahimo siya nga matahom nga diwata. Dumayo ni nga talanawon, mapabulag-bulag ko bla. Tanawon tayo kon bisan makita ko nga tahom-tahom na sa singganon kung hindi gyapon sa tahom Parang hindi ko masalaan nga na ayaw ko. Hindi ko masalaan nga kasi kwaon ko yung 2,000 ko mo. Sili si Maestra, ready ka na to? Ready na ko na mo. Sige, piyungan na mata mo. Kay maorasyon ako. Motukoy, lampirong honghong motukoy. Motukoy, lampirong honghong motukoy. Yo di labador di tinidor motukoy lampirong. Oh, lampirong, honghong pasayan, pakalan lampirong. Ano na inaorasyon niya ito din yung matsindihan Maisip ko 3. Pag-isip ko 3 muklata mata mo. Kay makita mo gid ang tuman nga katahom sa atubangan mo. Pero kondisyon, kung maayo kong pananawan mo, bayri ko 2,000. Pero kung hindi ko maayo, iuli ko ang imo 2,000. Isa, duha, 3.
Ay, dam! Ay, nano ka man ni mo, dam, gininto mo ko, dam! Sling mo, pagmuklat ko, pertisi mo katahom, amo pan kagligyapon! Hindi ka man, way ka man nagliwat, hindi ka man kasubong si kadiwata! Ay, nano ka man ni mo, dam, gininto mo ko! Wala ta ka gininto, totoo. Botsing ganon, kayo hindi mo na ko nakita nga matahom ako. Naayo ko na ang panulokan mo. Kung ano nakita mo, subong mo ng kamaturan. Hala, bayirin ako sa 2,000. Bayan na!